Pinoy Bus Driver TV.
siguro ng Del TV, biyaheng daig ka rin. Wow. Oops, na tayo. Yan lamang kasi pag bigyan niya, pag ganyan mo na kung safe, hindi bigyan. Huwag niyong git-gitin, hindi nga makapasok yan, oh. Kaya huwag niyong gawin yan, may pagsta. Pag alam niyo hindi makapasok, huwag niyong gawin. Sa taon sa trailer, nasa lumang natin hindi ko pagsit. Siguradong hindi ko pagsit yun. Huwag niyong gawin yun, hindi ko pagsit. Nakagit-gitin nyo. Para makapasok. Trupa natin yan, hindi ko pagsit. Trupa. Shout out sa mga taga-DLTV, ha. Eagle Star. Sila Lockdown. Si Alora. Sila Fernando TV. Si Kumayan Cristian. South Borders. The Premier League. Double yung check yan eh. Kung sino pa man ang fast vlogger dyan ng Bukset, kung nalagamay sa inyo lahat. Shoutout na rin sa inyo lahat ng Bukset. Yan o. Pag-iwan sila nun eh. Oo. Yan, ngayon sila nakakuha. Members na pulis. Hindi, dala ko yung stasyon. Pasok yung motor sa lalim eh. Hindi tayo ng Bukset. Maraming dyan. Sigurado yun. Sigurado. Wah. Kung sarang-sarahan, malayo ka pa. Oh, sila tayo. Para sabihin mag-uberte, hindi naman makaberte. Nalulungan na kami Bukset na, oh. Kaya nasasabi ko sa Bukset na utak ang gamitin. Wala tayo ng Bukset, dito tayo sa walang traffic. Ang traffic dito doon sa dulo, sa may ginagawa ang online. Dito tayo sa diversyon ng Lopez, Quezon Province. Tinawaran Saan tuloy. pupunta lang ng Chaprida doon? Tinawaran tuloy dito ng Baltolaan yung kasama niya. Chaprida. Yan, nandiyan niya.
niyang kasawangan. Sabi siguro ng kasi nakatawa yun sa kanto ng Tuanay. Ha? Sabi ng PTC, ang nakatawa yun sa kanto ng Tabugon ay. Oh, sila eh. Nagagawa ko sila, kalawag ang sa Tabugon eh. Oo. Si Bustoy, wag mo sakay niya, wag ang handlock mo ito. Ha? Si Bustoy, wag mo sakay niya, wag ang handlock mo ito. Awasan sila eh. Uy, yun. Saan yung sakay? Yun, sa LinkedIn. Oh, sila na eh. Isa rin yun. Yagon din. Di ba sa LinkedIn? Si Juan. Si Juan pala, Gilaton. Oo, Gelaton. Oo. Sabi niya, puno mo kayo, hindi. Hindi nila ko na. Nanonood kasi sa video ko eh. Nanonood niya sa video ko? Oo. Oo. Ito na, bigugset ang sarado kong traffic. Ay, salamat. Sila na. Uy, yan tayo mag-iingat dito bigugset sa bahay namin. Ayan, bigugset, may stop pa. Uy, kung ano yata? Stop. Stop pa? Stop pa. Ha? Hindi daw. Tayo na naman, tayo. Sabi ko. Talaga, kasi laging kahabulan niya, 1911 eh. Oo. Ah, Papunta tayo ito. 1911. Joel. Yan laging nilalaro ng mga asasabi. Siya nakita mo, ayun, daig, tapos na magsigigayan. Ayun, daig ko ah. Lamang na lamang reverso kahit na gabi. Ha?
Lamang tayo pag nag-reversion kahit nasa gabi. Oo. Kasi maraming tricycle sa looban eh. Dami mo lang. Kaya nakalusot eh. Nandun pa. Wala, paano pa yun? Double intake eh. Pati kasi yun eh. Ha? Double intake. Oo. Kaya matulin-tulin. May mabanga. Makaya na Double sa inch ba? pahon. Double inch. Kaya na sa pahon. Oo. Yun yung kaya na nagtutok-tutok lang sa pahon kaya na eh. Pagbilaw. Kaya nung naka... Ano tayo ah? Iwan man. Yun ang tutok-tutok kaya na doon. Ilaw-ilaw bisa sa pita. Alam niya, hindi niya maiwan. Huwag talaga yung usok ng mga baskilay. Ha? Walang usok. Mayroon kasi silang hinahalo sa diesel eh. Kaya yung iba mausok. Oo. May usok yun, may usok. Konti. Huwag yan Sa loob yung dumaan eh. Huwag yan Raptor na hindi malaking gulong. Oo. Huwag yung Raptor. Ganda ang forma nito. Taglang din.
Ayaw po mag-CR ha, balik agad ha. At saka tingnan nyo yung mga kasama nyo kung may natira pa. Tingnan nyo rin mga kasama nyo kung may natira pa. Ito may kapusit, nagpasiya pa tayo ng pasero. Ito sa Kalawag. Ayan na, si Dil TV oh. Dumaan na si Dil TV. Nagpasiya pa tayo dito sa Kalawag kasi nga nahihiyo yung ating pasahero.